Wala na. Oh, huli. Grabe, di pa. Ay! Ala ka. Tinakbo ng tinakbo. Ang laki. Kago pulahan. Wala ko nakawala pa eh. Oh, grabe ang pupula. Uli na naman, Tatsuy. Laki, oh. Laki. Ay, huwag kang makakawala. Ay, tingin. Oh, kahit may dumadaan na bangka mga ito, makibit, oh. Oh, ay, laki. Thank you, laki. Thank you, Lord. Kabiwas. Grabe. Ito. Kalahati. Kalahati pa yung huli. Walang hiya sa huli. Siguro pag pinagsama-sama tayo, lagpas ng isang huli. Kaya yung Ronnie, ano? Meron na rin. Wala na bang lagyan? Wala. Oh, dami. Oh, Pakarain na pala ng huli ko. grabe. Ito na. Huli! Yun, nakajali tayo mga tayo. Mas malaki-laki yata ito. Uy! Sa wakas na panahon. Yun mga tayo. Good size yun. Yan, good morning. Mga katsoy. Grabe. Nakais na tayo. Yun o, kaming meter na. Yun o. Mga sulit kasi natin, mga taga Angono Anglers. Yan, R4A mga katsoy. Good morning. Yan, nandun sila, napakarami nila dyan. Sila Joel San Jose, nandun sa dulo. Yun. Yan, napakarami namin dito mga toy. Tapos hinintay natin si Kachoy Ronnie sa Bruce Anglers. Hinintay natin yung grupo natin. Magbubutong sit up, no. Tapos yung isa, floaters. Yan. Floater sit up. Uy, grabe oh. Ganda mo sa floater yung sit up mo. Yo! Ano balita? Tapos yan papasalamat tayo kay Papa Chin, bigay sa atin na floater. Ayan. Tara na Papa Chin. Ay Francisco, tara na. Natuloy na. Dami na nilang huli. Uy, isa tayo ulit. Mga tayo, bali dalawa lang pamigos natin. Magpasensya yan na mga tayo yung natin. Yung video. Sana maganda tong kainat na naman, no? Nakaraan kasi dito mga tayo, taw-taw lang yung pinangaan. Oh, gina. Pinagat yung bottom natin. Huli, bottom zip up. Pulahan. Uy, laki. Uy, pulahan mga tayo. Bottom sit up. Yun. Bilisan mo. Kachoy Ronnie, bilisan mo na. Nakadalawa na tayo. Kachoy Jason, saan ka na? Bottom. Kasi yung tali mo yun, may tali. Ayan. Ganda oh, pulahan. Yan mga tayo, grabe, ang laki oh. Pla-plaan na yan ah. Lupit. Ang laki. Mamaw na yun. Yan, migala shot nga pala kay Chris ni Ryan. Nag-spot na dito mga tayo. Nakabingwit. Yan, sila Riding Thunders, Insa Anglers. No? At kay Jose Zamora. At kay Ronnie Bermeo. No? At kay Kachoy Romel. Shoutout kay sa mga kasama natin dyan sa Bruce Anglers. No? Yun yung mga tayo, bro. Kachoy J, mega love shoutout sa magtutol si Kachoy J at si Kachoy Romel. Ayan Rang si Lolo yay. Laki mga tayo. Yan yung video natin mga tayo. Mga Rizal Anglers yan mga tayo, malulupit yan. Angono Angler. Grabe. Walang masabi kundi grabe. Yan na mga tayo, ginagat na. Uli na naman. Bottom lang sa clam. Uy, gandang size oh. Ay, thank you Lord. Gaganda ng size mga tayo. Ay, grabe.
Yun sa ano pala mga tayo, sa Sukmuni fishing spot natin, ang ganda na rin. Galing kami kahapon doon. Kaso ano, hindi nga lang ako nakapag-video kasi lakas ng ulan. Kaya ano na lang mga tayo, bali sa reels ko lang ano, sa FB page natin yung natin. Bottom sit up. Yun, yun. Grabe yun. Laki na tayo. Tataba niyan tayo. Hindi na dalik eh. Ganda na pala dito mga kilo. Ay, ay, grabe. Lalaki dito mga kilo sa kabila. Oh, tatay, oh. Ayan, oh. Ganun, laki. Oh, uy. Grabe, alak ka. Wala, di niya maaawon. Di na maaawon mga kilo. Grabe. Alak ka. Sinagit tayo. Yan. Andyan pa tayo, andyan pa. Yan na mga tayo, sinutuluyan na naman. Shooter natin. Sige. Sige. Sige boy. Sabi ko sa'yo eh. Malaki nga oh. Ay tama, good size lang. Mga tayo. Uy, good size yan mga tayo. 3.3 Yes FM. Nakaapat na tayo mga tayo para mabilis ah. Kaya pala dinadikit ang akin doon, nandun pala isda eh. Dinadikit ito eh. Miguel, shoutout ka pala sa mga Garcia family dyan sa Bicol. Garcia family. Sige, tuloy mo. Isa pa. Ginagawa mo? Isa lang. Hila lang konti. Yun! Huli ka ngayon. Uy, ganda mo kasi. Uy, uli pa. Alakan, ginabot. Ang ganda sana pang highlight yan. Dalawa sana. Umubra mga tayo. Stopper natin, rubber lang na. Rubber band. Kinatlayan niya mo sa'yo eh. Kaya kinagat na nung. Kinagat na. Uli. Grabe ba? Kasi tayo sira. Grabe. Anli na mga tayo. Aga ng kibitan. Alas 7, kibitan na. Bilisan nila mga katsoy. Saan na kayo? Mga kapi-fishing. Sabi ko kasi mga tayo, kinat ko sila eh. Sabi ko baka di tayo magkakatabi kasi napakaraming anglers talaga. So, pag dito, mayroon din isa dito mga sigurado magkakagulo-gulo na itong miss pa na to kasi may agos pa naman ng konti. So siguro magbubutom pag may tumabi sa atin, butom na lang. Ibubutom ko na lang tong ako. O kaya tanggalin ko na lang tong isang pamigas to. Para may space yung darating. Yun. Palit. Oh, grabe, nagwawala talaga. Oh, sige. Kasi sa bayag eh. Ito. Bilisan. Katoy. Oh. Oh. Napala to si Katoy. Kinagatan. Oh. Grabe dala-dala mo. Ole. Ay, sus, Ginoo. Uy. Ginarako mo Katoy. Yan si Julie si Matoy, pa-support naman sa kanyang FB Reels no. Yan. Support Katoy. Ang Andun. batang tisoy. Dito lang nung maurag. Tarong bilog, sapat na. Grabe yung sakto-sakto sa nakamitaw. Sayang naman. Ulit ko lang naman yan eh. Dali. Laki. Pula. Grabe oh. Nadali ni Kachoy J mga tayo. Babawi sa sage. Yan. Shoutout Kachoy. Yan oh. 4 fingers. 4 fingers. Shoutout Kachoy per 4 fingers. Shoutout Kachoy 4 fingers daw.
grabe pala kahapon hulihan nila dito. Si Kaday Willie daw, naka 30 piraso. Tapos ikaw, no, 12 lang 12 piraso. Tapos, maaga pa kami umuwi. mga alas 11, alas 10, gano'n. Ayan, sigurado to. Naitapon natin ang maganda-gandang tapon, matay. Ay, sigurado ka, papatin. Katoy bilog. Ay. Oo. Anak ko, hinabot. Loko. Yun. Sorry, my friend. Yuhuy. Pwede na mga kasi. Mga 3.3 mga sila to. Si Miguel Abjad kaya tol Lervin. Atol. Kasi Baldo Abunal yan. Miguel Abjad. Love shoutout sa mga subscribers na si Mandaluyong. Na paring Frank Trasul. Paring Ray Yala. Yun, magandang tapon naman. Uli na naman, Katsuy. Laki. Laki, oh. Laki. Ay, huwag kang makakawala. Uy, tingin kita talaga. Lalaki. Ang lalaki nila. Uy, huwag kang makakabalik. Lagyan natin agad natin para ano. Mas may chance na makakadali tayo agad. Bilisan mo. Yo. Ano, medyo mababa. Siyempre, unahin niya muna yung Ayun, kung grabe. Lala. Lalapad talaga. Look, yun po. Alaka. Ay, malaki yan. Kasi, ano, hito? Parang hito. Ay, ang laking tilapia. Oh. Grabe, hito. Ay, hito. Ayan, tilapia. Mamaw. Kaya yung ano, dito. Gusto pa ba bumalik? Tika lang. At tinangali ka, kabiwas mo tayo. Patatagal mo. Si Taba. O, dala-dala mo. Dak, hiwa-hiwalay tayo sigurado. At si Taba. Di ko nakita. Si Jason andito. Si Katoy Ronnie wala pa. Paparating pa lang daw. Dito, pwede pa dito Katoy. Bottom ka nga lang. Gutom, mamaya gutom. Maganda. Ito, pa-welcome na. Muna tayo dito kay Lakachoy. May pa-welcome. Sige. Uy, wala. Bago floater mo Bigay papachinto. Ngayon ko lang Ayos, na ayun. nagamit. Napasalan mo tayo sa Wonder Easy. Kabiwas! Good morning Yeah. mga Kachoy. Saka si Taba. Ay, grabe. Taba ka agad. Ay, si Okay lang ba Toler din pala. malaki lang? Akala ko lulusong si Toler din. Saan? Dito. Baka tulog pa. Ilang hali yata na. Bote na naman tayo. Ayop na yun. Ay, nag-Kachoy. Ako po. Sus, malalaglag. Oo. Yun, huli. Napunta sa akin. Buti ka lumipat. Napunta sa akin yung Lagi huli. pulahan pa. Lahan ng laki doon naman. Swerte ni Kachoy. Mga katoy, huli Grabe na. sa atin. Pa-welcome ni Kabiwas. Gandang pang-welcome niyan. Kasi Pula pati. Kasi pula pa yung hasang kasi. pula yung hasang. Grabe. Sabi ko na nga. Alak. Ganda kasi mag-sit up ka ng butong. Dito lang, sa gilid lang ng tabi. Madali ko pa yung hito diyan. Ayan. Puro ano pa ano, sasukat ano, puro 4 finger ano. Oo. Ano ko yun, maaga ako. Siguro mga 5:30 andun na ako. Saan? Doon. Grabe, ganda na pala, no? Grabe, nauuna tuloy ako. Uy, pamingit ko. Ay, salamat. Magdala lang kayo mga ng tubig dito pag dito kasi grabe. Grado init eh, no? Ayun na naman, oh. Yun. Oh. Diwa. Oh. Ay, na naman. Dito mas malaki. Ay, naku, ala pa. Kong. Ginagawa mo? Sabi mo nakaula. Sorry. Nagilaw siya lang Kabiwas. Batang Kabiwas. Batang kabiwas ko. Ang Sorry. laki, grabe. Ay. Sayang.
Yung pa naman pinakamalaki na talagang naramdam ko na ano. Malakas yung laban. Oo. Naglalaban eh. Dapat yung tibay ng bulati ko andun pala. Hindi mapunit-punit nila yung bulating ano eh. Dancing na worm ko. Ito na, ito na. Ito. Oh! Drag. Ay, nakawala ulit. Hindi, andyan. Nakahuli na to. Akala ko Ang galing ni Kabiwas. ng tabi ano. Kakadating lang. May laway. Tayo dito. Kakagaling. Kakarating mo lang, nakaharvest ka na. Pagilid lang ng Aga ng gibit. pagilid lang ng tabi. Ano? Yun pa oh. Alas Yun, 7. malaki yun. Ayun, ala, yun. Wala. No. Gagin. No, laki. No, laki. Hawakan mo. Nagkatartar. Naawakan niya. Ayun, oh. Ang laki niyan. Grabe, oh. Puro finger talaga ano. Ayun, oh. Ayun, third Oy, race back no, natin. no. Oy, no, malaglag pa lolo. Congrats, no. Dalawang pamigos ba naman kinibit? Dalawang sabay? Grabe na yun. Oy. Iwas, dali. Oh, grabe. Ay, malaki. Grabe, kabiwas. Lahat. Yun. Lahat. Galing. Dalawa na. Ang bilis, no? Galing, tataba pati. Ay. Huli ka! Ayan! Mukhang ito na! Uy! Ay! Sus Mario, sik na naglalaro. Ay, sakit. Ginagawa! Ay, kamiwas! Kayo! Anong ginagawa mo? Ba't Okay. Oo, lakay. Nakawala yung akin. Ay, mapula. Okay, pulahan na naman. O, design. Ganda na kauli ka, Choy. Oo nga. Oh, mga ka-Choy, oh, laki. Boy, Ben. Yan yung nahuli ko, lumukso Lumipat sa'yo. sa akin. Sorry. Sorry. Yung video ko pababa ng pababa, oh. Parang spaghetti pababa to. Kayo na pataas yan. Kahagis lang. Unahan tayo, kabiwas, oh. Ha? Oh, yeah, unahan tayo. One. 1, 2, 3, Gagi kinagawa. Ginagawa mo. 5, 6, Biwasin mo na. Ayun na. 7, 7, 8, ay naunaan ako. Oh, nawala rin. Lumalaban. Ay, andyan hinala pa rin. ka pa. Ako. Panalo ko ka, Choy. Uy, ang laki. Ah, meron na ako. Greg, sumabit yung line mo. Nakawala na naman. Sumabit ka isa. Oh, ang laki. Grabe ang laki. Oy, 5 kilo. Kinibit ako na punta kagad sa iyo. Oh, laki. Ay, finger. Ano ka, Choy? Panalo ko. Isa pa. Wait lang ha. Una, nakita eh. Babayabasin mo naman yung inagisan ko eh. Wala rin lang. Oh, naunahan kita. Ano yun? Paano yun? Ano ba yan? Di- Paano ano yun? naman? Oh, paano Ay, yun? Ang pula. Ang pula. Walang view. Uy. Teka, sa akin din pala. Nawawala na rin sa akin. Yun o. Kabiwas. Ang laki na tawag ng pituyo. Pulang-pula, kabiwas. Pulahan. Tolervin. Napilisan mo na, Tolervin. Kapit kaya nasaan? Kabingwit. Mga ka-Anglos bro natin wala. Sarap to. Sarap pa naman ang tilapia dito mga tayo. Pwede yung sabawan. Kaya inikok. Inikok. Inimino. Sarsyado. Rito. Ihaw. Ihaw. Uy, kinakagat yung blow. Tingnan mo kapag ikaw nagbilang. Oh, 1. Wala pa nga eh. Bilong na agad. Kasama na yung 10 seconds. Oh, 3. Yan na. 4. 5. 6. Binilangan talaga. Nagatuwa tong ispat mga tayo. Ang bilis ng gibit. Uy, huli na naman kabiwas. Kabiwas to. Uy, kabiwas. Oh, yun mga toy. Kabiwas. Ganda oh. Ang totoo ba? Di pa nga natin seconds ka din. Hindi pa. Ano na kagad eh. Oo. Apak na lang yung pamingwit. Agis natin kagad mati kasi baka bayabasin tayo ng kabiwas. Hindi na ipapurmahin si kabiwas. Jokes lang mga kabiwas. Ayun mga toy, update tayo sa huli natin.
Grabe, halos pare-pares mo tayo. Karpa. Dali ka lang kachoy. Wala, huli na naman mo. Alak ka. Alak ka, laki. Oh, yan mga tayo. Grabe, harvest na mga tayo. Ano pa lang? Mag-9 pa lang. Grabe pa lang, sus. Yun, grabe oh. Uy, panalo, wag lang mapuputol no. Yun oh, alak ka. So yun mga tayo, bali ano na lang, Rico. Bali update ko kayo mga tayo sa huli ko mamaya. At magkikipag-update tayo sa mga huli rin nila. Kung ano, maka-jackpot ba or ano talaga yung hulian. So basta ang start mga tayo dito kanina 6:30 daw nagkakagata na. So yan si Kabiwas. Yan si Kabiwas Kalioy. Uy, naku, laki oh. Tapos dito sila Master Willie, yan si Manoy, si Jay, yan. Yagikan mo kayo kachoy. Mga Ito yung sa kaliwa. Yan. bottom, Gutom. bottom sit up. Ginagawa na eh. Grabe ay tabingi na pati mo. So yun mate, grabe. Yan yung spot namin mate. Ayan oh, napakarami ng anglers doon. Kasi Jason andun. Choy! Kaya nang huli. Meron? Okay. Ayos. Ayan, dito sila mga angon anglers at Rizal anglers nandiyan. Grabe. Harvest na kagad. Kakadaan mo lang dito. Sa gilid ng tabi. Yan sila kasi Jewel, yung mga tropa niya kasama niya. So yun. Big wasi mo na. Kasi sila Tol Ervin wala. Kasi Ronnie wala. So, sana makahabol no. So yun, dyan lang muna kayo mga tayo no. Wonder Ilog fishing spot yan no. Talaga. Yan mga tayo, yan ang ano, yung Eco Park. Yan lang mga tayo, yan kabila. Pag pupunta kayo rito, pag nasa Eco Park na kayo bandang kaliwa tong Wonder Ilog no. So yan, dyan muna kayo mga tayo no. At kung seryosohin ko talaga ito, nagkabulol-bulol ako talaga. Ang init kasi, grabe. A few moments later. Huli na naman mga toy, grabe. Alak ka. Walang pagbabago mga toy. You know, walang pagbabagong harvest. Kabiwas Ako rin. Grabe mga toy, hindi nagbabagong tagat. Yan ang laki oh. Yan sa kabila rin. Grabe. Grabe mga toy. Harvest na mga toy, grabe. Ito, dito ko muna matay sa may ano, sa may cooler ko yung ano. Tapos doon. Grabe mga toy. Mamaya mga toy, papahingayin ulit ko yung ano, cellphone kasi grabe mag-overheat talaga. Magkahang to. Uy. Ako sumabit na. Alak to. Grabe. Lahat kami umaharvest mga toy. Nilalakad Kabiwas. Nilalakad. Uli ka, sabi ko na nga, may nilalakad konti. Kala mo di kita makikita Napakaliit lang mga tayo, ginaganon konti Kala mo talo ka sa pulis na matulis. Nilakad. Uy, huli rin. Grabe kami. Uy, Kabiwas Kabiwas. Grabe mga ate, the best. Uy, diyan ka muna boy. Kasi babayabasin tayo ng Kabiwas Babayabasin tayo ng Kabiwas. Tatapuan natin kagad. Rico. Ay! Kasi Kachoy Marjon, saan ka na? Kachoy Rodolfo. Mayroon na naman pala. Ang laka, grabe. Ano sa bis malaki Ay sus, Ginoo. Wala. Ginoo talaga. Uy, sayang. Daming ko na mga tayo nakawala mga tayo. Tama lang. Malaki na nga yung hook nito mga tayo. Napakanan to. Na size 8 na to. Mga tayo. Size 8 na nga ito. Ba't ka?
Ayan mga ito, napaka laki. Taba pa naman. Philip Robles, Winchester, tara. Pitunggo. Saan na kayo? Nasa ano naman siguro yun? Kalinawan sila. No? Di, tilapia, maganda na rin doon. Kaso, digaan. Sari na yung butom ko. Oh, ano? Layo na. Layo na inabot. Ba't andyan? Tingnan mo yung nahuli niya. Ang liit lang. Grabe. Lay. Tinapon ko doon. Ba't napunta rito? Grabe. 3 fingers mga ito, 3 fingers. Release natin to. Para lalo pang lumaki. No? Saka-harvest naman eh. Pero kung walang harvest mga ito, kukunin natin yan. Mga ganyan na size. Yan na isa oh. Yung mga ganyan na move na ganyan oh. Malaki yan. Ito. Yan oh. Kabiwas oh. Nilalarga na. Oh, huli. Grabe. Harvest na rin di kabiwas. Ay, laki. Ang lako. Naikupo. Uy, huli na po. Uy, kinakagat na. Uy. Uli. Uy. Grabe mga ito. Kahit may dumadaan na bangka mga ito, makibit ay, ang laki. Ay, mangat ka sana. Thank you, laki. Thank you, Lord. Grabe. Sus, 5 finger. Grabe. Uy, thank you, Lord. Uy, naku. Thumbnail natin. Ikabiwas mo tayo. Uy, huli mga tayo. Grabe, Ay, laki rin. Grabe, kibiwas. Ay, pala. Uy, maganda. Tama. Kawala, ayos mo. Ayos pa. Yan si Kachiro, di ba? Si the master of coffee fishing. Kape man. Kasama ko Jonathan eh. Sino? Jonathan. Andyan? Hindi, nagano kami na. Kami kinutrata eh. Nangontrata kayo? Oo. Ang ganda ka, Choy. Lahat na ng gising nga, pinag-chat ko na eh. Kasi pagkakataon lang to, grabe. Lahat eh. Hanggang doon sa dulo, lahat sila. Andyan si Jason. Si anglers, wala. Iwan ko lang kung nandun sila Philip sa dulo. Kahit ano, Kachoy, bottom. Nag-ano rin, bottom floater. Wala ko sa'yo. Ayaw maniwala, bala ka. Sus Mariusip. Buti na lang dumaan ako kanina dun sa ano. Kaso may naunahan ako, meron nang kumuha na naman. Nakakuha yung pinagkukuhanan ko ng bulate. May nakadiscover na naman. Wala na. Huli. Grabe, di pa. Ay! Ala ka. Tinakbo. Ang laki. Gago pulahan. Wala ko nakawala pa eh. Grabe, ang pupula. May lipstick pa. Galing Kibilo. Wala nga eh. Saan ba siya? Wala nga, hindi nawagan ko, dito masagot eh. Nag-ano yun? Marikina. No? Sabi niyang huli kahapon eh. Kaya pala dito pala kayo galing kahapon eh. Dito kami kahapon eh. TV, ayun, kinono. Malaki rin. Tama lang. Magpapahinga ulit tayo mga tayo ng cellphone. Pagpasensya nyo naman tayo, putol-putol na natin. Kasi di pwedeng mga tayo kasi yan, pangatlo ng repair ko mga tayo. LCD nung nakaraan. Nagpalit ako, grabe. Mahal pati ng LCD, 1,000. Uy! Grabe. Pero mga tayo, dyan lang po muna kayo mamaya ulit. Grabe, Arvin, dito eh.
marami tayong mapagbibigyan na naman ng tumating pang-ayuda. Sila, ano, Ate George, si Liz, yo. Ay, maraming salamat po. Diyan lang muna kayo. Thank you. Kinaganda nun, may kantin. Yung mga tayo. Grabe, grabe kagat talaga mga tayo. Yun, mayroon na naman. Kila Winchester malapit. Kakarating lang mga tayo. Uy, grabe. Kakarating lang, nakadali. Ano masasabi mo yan? Naku, parang hindi na tayo dito kumihi tsaka kumain. Kulahan, oh. Grabe. And the best. Kakarating lang ni Master Ronnie Boy. Grabe mati, talaga the best talaga. Oh. Ayun. Nakahagis din ng malupit. Ilubog mo. Yo. Itayo mo pala. Kami ilubog. Grabe. Kahit pagpawis ng ano mga tayo, pawis di mo na magawa. Atoy, grabing harvest kami dito mga toy. Yan, kila kabiwas. Sobra-sobra na rin to. Grabe. Yan pa. Meron pa? Patingin sa'yo. Kaya yung Ronnie, ano? Meron na rin. Wala naman Ano mga tayo? Dami. Oh, dami. Oh. Pakaray na pala ng huli ko. Grabe. Ay, kaso ulan na mga toy. Ulan na. So yun. Ate Jason, tara na. Ulan na. Yan sila dito mga toy. Mga Rizal Anglers. Tsaka ang uno. Yan, harvest din. Ito akin mga toy. Oh. Sobra na doon sa ano ko mga toy. Sobra na sa babarang ko. Tara. Dami. Kalahati na ano. Siguro pag pinagsama-sama tayo, lagpas ng isang hula. Ito mga tayo, ano, huli ko kanina. Dalawa ng sa piece minute. Ayan mga tayo. Oh. Tayo tayo. Oh. Kabiwas. Grabe oh. Grabe, mas malaki. Ito. Kalahati. Kalahati pa yung cooler. Walang hiya sa huli, no? Ayos, mga kachoy, mga kabiwas. Ayos sa mga tayo, ambon na. Ulan Ulan na. Ito. Yun, thank you. Diyan muna kayo.